Kilala niyo ba ang totoong bida sa likod ng isa sa pinaka-successful na fast food chain, hindi lang sa Pilipinas kundi sa iba't ibang panig na ng mundo? Halina't kilalanin ang nagbigay saya sa Chicken Joy. Kinilala bilang panglimang pinakamayamang tao sa Pilipinas nitong nakalipas na taong 2023 ay si Tony Tan Caktiong. Ayon sa Forbes, ang net worth nito ay may suma total na $3.2 billion. Siya ang founder and chairman ng Jollibee Foods Corporation at chairman ng Double Dragon Properties. Ipinanganak noong January 5, 1953 sa lungsod ng Davao at nagmula sa pamilya ng Chinese immigrant na nanggaling sa Fujian si Tony. Ang kanyang ama ay isang cook sa isang Buddhist monastery sa Manila at dahil na rin sa kasipagan nito, sila ay nakapagtayo ng maliit na kainan sa Davao. Lumaking masipag na bata si Tony, at siya ay isa sa mga tumutulong sa kanilang kainan. Tagahugas ng pinggan, tagalinis ng lamesa, at server sa mga customers nila. Sa murang edad na 12 anyos ay nagpakita na ito ng kakayahan sa larangan ng business nang ito ay magsimulang magbenta ng hotcakes sa oras ng recess sa kanilang paaralan. Sa tulong ng kanyang pamilya, si Tony ay nakapag-aral sa Universidad ng Santo Tomas sa Maynila kung saan siya ay kumuha ng kursong Chemical Engineering. Isang araw ay nagpunta si Tony at ang kanyang kaibigan sa planta ng Magnolia Ice Cream para bumisita dahil nagkaroon ng interes si Tony sa isang poster na nag-aalok ng franchise ng ice cream house para sa halagang 175,000 pesos sa kada branch. Ang kanyang pamilya ay nakapagtabi ng puhunan na nagkakahalaga ng 350,000 pesos upang bilhin ang dalawang franchise branch ng ice cream house. Ang kanilang dalawang ice cream house ay tinawag na Cubao Ice Cream House at Capo Ice Cream House. Ang buong pamilya ay bumalik sa Maynila upang mag-focus sa kanilang bagong negosyo. Nagsimula silang magbenta ng iba't ibang flavors ng ice cream. Si Tony ay 22 anyos lamang nang buksan ang mga ice cream house na sa huli ay naging pangunahing fast food chain sa Pilipinas. Sa pag-unlad ng negosyo, nagsimula ang pamilya na mag-hire ng mga skilled na tao tulad ng manager, supervisor at service crew upang matugunan ang pangangailangan ng operasyon. 2 taon pa lamang mula nang magbukas, nagsimula si Tony na mag-expand sa pagbibigay ng hindi lamang ice cream kundi pati na ang mga hamburgers at fried chicken. Hindi nagtagal, ang kanilang chicken, hamburger at ice cream ay matagumpay na bumebenta kung saan nagkaroon ng habang pila at patuloy ang tagumpay para sa kanila. Nagdesisyon si Tony na baguhin ang pangalan ng restaurant at iniwan ang pangalang Ice Cream House. Nagsuggest si Tony na gamitin ang B bilang kanilang icon bilang simbolo ng sipag gaya ng sipag ng mga bubuyog sa paggawa ng honey. Kaakibat din ng kanilang kulturang masaya na inilalarawan ng mga Pilipino bilang masayang customer. Kaya naman naisip ni Tony ang salitang Jolly bilang kapalit ng happy, kaya nabuo ang pangalang Jollibee. Noong 1978, nang opisyal na ipinakilala ng pamilya ang Jollibee sa Pilipinas, isa sa mga pangunahing nilang konsepto ay ang paglilingkod ng mga Pilipino comfort foods para sa mga mamimili. Noong 1980, nang pumasok ang McDonald's bilang pangunahing kompetisyon ng Jollibee. Naunawaan ng Jollibee ang pangangailangan ng market sa Pilipinas, kaya naman ay nagsama sila ng manamis-namis na panlasa sa kanilang pagkain bilang specialty. Patuloy ang pag-unlad ng Jollibee sa mga taon at sa kasalukuyan ay may halagang 25 milyong piso na ang market value nito bilang bayad sa franchise fee. Hindi lamang nakuha ng Jollibee ang pwesto bilang numero 1 fast food chain sa industriya sa Pilipinas kundi nag-umpisa rin itong magkaroon ng branches sa buong mundo. Habang lumalaki ang kumpanya, nadagdagan din ang bilang ng mga sangay at nakakuha ito ng iba't ibang kumpanyang fast food tulad ng Chowking, Greenwich, Deli France, Red Ribbon at Mang Inasal. Ang Green Eats ay isa sa mga unang akusisyon na ginawa ni Tony noong taong 1994 kung saan inalagaan ni Tony ang orihinal na recipe ng Green Eats Pizza na nagtataglay ng lasa na akma sa mga paboritong panlasa ng local market. Noong 2012, si Tony sa pamamagitan ng kanyang holding company, ang Honey Star Holdings Corporation ay naglaan ng investment sa India Plant Corporation, isang kumpanyang pagmamayari ni Ed Garcia II Sa pagpasok ni Caktiong, ang kumpanya ay pinalitan ng pangalang Double Dragon Properties Corporation. Sa likod ng kanyang tagumpay sa negosyo, si Tony ay kinikilala rin sa kanyang mga proyektong pagtulong. Itinatag niya ang Jollibee Group Foundation na nakatuon sa pangunahing kaunlaran, edukasyon at pangangalaga sa kalikasan. Habang dumarami ang tagumpay ng Jollibee sa Pilipinas, itinuon ni Tony Tan Caktiong ang kanyang pansin sa pandaigdigang ekspansyon. Subalit ang paglalakbay ay hindi nagtagumpay ng walang mga hamon, lalo na't kailangang makipagsabayan sa mga kilalang pandaigdigang fast food chain. Gayunpaman, ang di mabilang na determinasyon at mga innovative strategies ni Tony ay nagtulak sa Jollibee patungo sa tagumpay sa mga bagong teritoryo kasama na ang Estados Unidos, Vietnam at Gitnang Silangan. Ang paglalakbay ni Tony Tan Caktiong mula sa isang simpleng ice cream house patungo sa tuktok ng pandaigdigang fast food empire ay patunay ng kanyang matibay na pananampalataya, likas na talino at matalim na pangunawa sa kanyang merkado. Ang kanyang kwento ay hindi lamang tungkol sa pagbuo ng negosyo kundi sa paglikha ng isang kultura na nagdudulot ng saya at pakiramdam sa buhay sa milyon-milyon tao habang tinatamasa natin ang mga masasarap na pagkain mula sa Jollibee. As Tony Tan Caktiong says, "If you dream big and put your dreams into action, you will indefinitely make mistakes. But don't be scared to make mistakes. Just be quick to regain, recognize them, learn from them as fast as you can."